Controversial at pinag-uusapan ngayon ng karamihan ang paggiba ng kalahating parte ng pinakasikat na bahay sa Pilipinas. Alamin ang detalye tungkol dyan kaya tapusing panoorin ang buong video na ito. Pagkalipas ng 17 taon ay ginigiba na ang kalahating parte ng Pinoy Big Brother House na matatagpuan sa Scout Albano Street na ngayon Eugenio Lopez Drive, Diliman, Quezon City. Ipinakita kasi ng head of ABS-CBN-TV production at star magic na si Direk Laurenti Jogi sa kanyang Instagram account nitong Sabado, May 13 ng gabi. Ang caption niya, "This afternoon, May 13, 2023, I was able to visit the Pinoy Big Brother house because at Rhyme Dizon, business unit head Raymond Dizon informed me that we will start the demolition of one half of the PBB house which we built at the start of Pinoy Dream Academy about 17 years ago in 2006. After two seasons of PDA, it became our house B, which had our offices, brainstorm space, pantry host, dressing rooms, mini studio with control room, and living quarters, especially during the last two lock-in seasons. This part of the house has lots of good memories and even scary experiences," chika pa ni Direk Laurent Jogi. Magtatapos na pala ang lease contract ng nasabing lugar kaya kinakailangan na itong bitawan ng kapamilya network. Sa pagpapatuloy ni Direk Loren, "We needed to give up this part of the PBB house as our lease has expired this year and it is impractical to renew it. We still have the main PBB house and control room which hopefully we still get to use for the next PBB edition. This original house was built in 2004 and is 18 years old. It has become iconic and a landmark in the area." Dagdag niya, "Thank you everyone from our staff, crew, host, and ex-housemates, and all supporters who are all part of this rich history of PBB and of Pinoy pop culture. Special thanks to Miss Lingit Tan for starting it all. Happy face emoji. Salamat ng marami, Lola LT. Happy face emoji. It's an end of an era, but hopefully we move on and find a better home in the future." Aniya pa. Sa kasagsagan ng PBB noong may prangkisa pa ang ABS-CBN, kapansin-pansin na laging may maraming taong nagpapapicture sa tapat ng bahay ni Kuya. Tila kasama na rin ito sa itinerary kapag may field ang mga estudyante dahil kapag araw-araw kang dumadaan doon sa bahay ni Kuya, may mga nakikita rin na mga bus na nakahinto. Totoong naging iconic at landmark ng PBB house dahil kapag may mga kaibigang magkikita na nanggaling sa malayong lugar ay ito ang kanilang tagpuan. Samantala, kinuna naman ni Direk Lori ng video ang pagipa sa nasabing bahay na ayon sa kanya ay matagal niya na itong hindi napuntahan. Isa-isa rin niyang ikinuwento ang bawat kwarto na kung saan sila nagmi-meeting, brainstorming, post-prod, kitchen at iba pa. Mapapanood sa video na naabutan pa ng TV executive ang mga taong nagtatanggal ng kisame dahil dyan at napahinto ang mga ito sa paggawa. Ngunit sinabihan sila ni Direk Loren na sige nak, ituloy mo lang. Tila nagulat naman ng isang lalaki at tinanong siya, "Kayo po yata si Big Brother?" Samantala, aabutin ng isang buwan para matapos ang pag-iba ng nasabing bahay. Sa kabilang banda, nagpahayag pala ng saloobin ng Star Magic Boss at ABS-CBN Head of TV Production na si Direk Laurenti Jogi tungkol sa isyong kinakaharap ngayon ni Liza Subirano. Simula pa noong February 26, 2023, usap-usapan na sa social media ang kontrobersyal na vlog ni Liza Subirano na naglalaman ng mga detalye patungkol sa kanyang showbiz career. Dito ay ipinaliwanag ni Liza kung bakit siya nagdesisyong lumipat ng talent management company na hahawak sa kanyang showbiz career.
Noong June 2022, pumirma ng kontrata si Liza sa Careless Music, ang music label at management company na pagmamayari ng singer-actor na si James Reid. Hindi na nag-renew ng kontrata si Liza sa Star Magic, ang talent management arm ng ABS-CBN at sa manager niyang si Oggy Diaz. Sa vlog, sinabi ni Liza ang paglipat niya ng management ang nagbibigay sa kanya ng daan sa kanyang kumawala sa mga taong nagdidikta sa mga ginagawa niya sa loob ng mahabang panahon. Dahil dito, pinaratangan si Liza ng ilang netizens na ungrateful sa kasikatang ibinigay sa kanya ng kanyang home network. Sa ginanap na contract signing at MediaCon ng Horizon noong March 10, 2023, nakapanayam ng press kasama na ang sikat na entertainment columnist si Derek Loren para hingin ang kanyang reaksyon at saloobin sa mga naging pahayag ng dating talent ng Star Magic na si Liza Soberano. Ayon sa direktor na kilala rin noon bilang si Kuya sa Pinoy Big Brother, naiintindihan raw niya si Liza sa naging desisyon nitong lumipat ng talent management company. Ano yun ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron kayong mga komento o reaksyon, huwag mahiyang i-comment iyan sa comment section para malaman din ng ibang tao ang inyong opinion. At kung hindi naman kayo nakasubscribe sa aking channel, huwag niyong kalimutan na i-click ang subscribe button. At kung gusto niyo naman na palagi kayong maging updated sa mga bago kong videos, i-click niyo lang ang bell notification sa ibaba. Sabihan niyo na rin ang mga kaibigan niyong mahilig sa mga artista para maging updated rin sila lagi. At kung gusto nyo rin ng iba pang mga videos at bagong mga videos tungkol sa ibang mga artista, i-click lang ang I button sa itaas ng video at end screen sa katapusan ng video para makita nyo ang bagong mga video o kahit naman iba pang issue. Maraming salamat sa mga taong walang sawang sumusuporta sa aking channel at pati na rin sa mga taong bago pa lang sa aking channel. Welcome po kayo dito. Sana'y huwag kayong magsawa at ipagpatuloy nyo pa rin ang pagtangkilik sa Get In Touch. Huwag kayong mahiyang balik-balikan ang channel na ito kung gusto nyo ng mga...